video, mag-share po ako ng cooking tips para sa aking Bicol Express, pero ang gagamitin natin ay chicken. Hope samahan niyo po ako hanggang dulo ng aking videos at may matutunan po kayo sa pagluto nito instead of pork na ilalagay natin. So, ilagay po natin ngayon ang Bicol Express na chicken. So, tara, samahan niyo na po ako. Okay, ang first ingredients po natin ay didissolve lang natin to. Ito yung ihahalo natin sa ating prepare ko na sa chicken, string beans, garlic, ginger, and onion, and yung coconut powder, at yung ating sili, and salt and pepper. So, yun lang po. After onion, syempre yung garlic natin. And, okay na po. So, isa-isa. At natapos yung chicken para maglasa na. Isa, ayan, ikot, hanggang maging brown. Nag-enjoy po ako nagluluto. Parang ito po yung gusto ko maging kurso noon. Pero mahal po. Hindi po kaya ng aking parents na maging chef sa school. So, habang pinaka-brown siya, para maglasa na yung manok. So, igisa na natin siya. Saute natin. Para yung mga garlic at saka onion and ginger na ano na yung lasa niya. Just enjoy na mag-share ng nalalaman about sa lahat. So, kailangan enjoy mo lang. At we're happy na kay whiting na tayo. Diba ba? Nag-enjoy ka na, kita ka pa. Pero, huwag nating i-push ang ating sarili na hindi pa tayo kikita. Okay lang yun. May time tayo dyan. Naniniwala ako na lahat may time. The right time para sa'yo. Ako, tumatawin na po ako sa aking niluluto. Pinapasaya ko lang po kayo. So, itong manok na to, hintayin natin hanggang maging brown. So, takpan lang po natin siya para maging brown muna. So, takpan natin siya ng 2 to 3 minutes. So, wait lang. Okay, start na natin siya. Ayan. Medyo brown na siya.